In this video, tuturo ko sa inyo kung paano gawing pink ang background ng Facebook nyo. So hindi lang pink kundi marami pang ibang kulay ang pwede mong gawin background sa Facebook mo. So pwede ito sa Android or iPhone. So kung nagsasawa ka na sa background ng Facebook mo, ay panoorin mo lang ang video nito. So palike and share na lang ng video nito. So let's go! Ginawa ko ang video nito dahil kahapon lang nag-scroll ako sa news feeds ko ay meron akong nakitang nag-post ng ganito. How to pink mode on your Facebook. So magre-react doon ng heart, tapos magla-like sa page, tapos mag-share ng 10 groups, tapos mag-comment ng pink mode on. Tapos nakita ko sa comment section almost 24,000 yung nag-comment doon. So ang dami pa rin talagang uto-uto sa mga Pilipino ngayon. Nakakalungkot lang. So kaya naisipan kong gawin ang video na ito. Napakadali lang naman gawin ng pink mode na ito. So para magawa natin ito, unang-una punta tayo sa Play Store. Tapos i-install natin ang application na ito. Itong Dark Theme Mode for Facebook. So ito yung application na kailangan natin dito. So ayan. So make sure na ito yung application na ma-install mo sa Dark Mode Theme for Facebook. Ayan. So tapos i-install mo lang. So madali lamang yung i-install dahil nasa 3.6 MB lang yan. So yan, after mo yung ma-install ay click mo lang yung open. Tapos i-click mo lang yung accept. Tapos ay login mo lang dito yung Facebook account mo. Ayan, so click mo lang yung not now or okay. So ayan, so ito yung normal na Facebook at ito yung dark mode ng Facebook. So para gawin itong pink is napakadali lang nito. I-scroll mo lang ito or i-slide mo lang ito from left to right. Yan dito, slide mo lang yan para lumabas yung option. Slide mo lang yan from left to right. Ayan, so makikita mo dyan, meron dyang change colors. So i-click mo lang yan, change colors. Tapos ay pwede mo siyang palitan ng background. So hindi lang pink kundi marami pang ibang kulay na gusto mo. So pwede siyang blue or green or yellow or red or black. So depende na sa iyo kung ano yung comfortable sa iyo at yung hindi masakit sa mata. At pwede mo rin palitan yung color ng text. So pwedeng pink din para wala ka nang makita. Or pwede ring black or yellow or green. So gawin natin black. So ganito yung magiging preview niya. So ayan. Tapos i-click mo lang itong apply. Tapos i-click mo lang yung yes. So manonood ka lang ng short ad video. So napakadali lang yan. 15 seconds lamang yung advertisement na yan. So panoorin mo lang yan ng saglit. So dyan din kung makita ang application na yan. Dahil sa mga ads na yan. Tapos i-close mo lang yung ads na yan. Tapos click mo lang itong no thanks. So ayan, naging pink na yung background ng Facebook natin. So hindi na siya yung common na white or black na background lang. Ayan, so ito yung profile natin. So pink background pa rin siya. So ayan, so ganun lamang po kadali. At kung gusto mo naman palitan pa na ibang pang kulay, ay ganun lamang ang gawin mo. So change colors ulit. Tapos subukan mo yung iba pang colors kung ano yung magustuhan mo na kulay. So hindi lang pink kundi marami pang ibang kulay yung pwede mong pagpilian. So ayan, so ganun lang kadali. So try natin yung blue. So ayan, makikita mo yung blue. So maganda yung blue para sa mga lalaki. So hindi rin siya masakit sa mata. Shoutout nga pala sa taong ito. Pogi niyan. So Senpai Mavis, shoutout siya. So ayan, sa ganun lamang po kadali. Thank you for watching and God bless.